KABELLY barbecue. Sarap. Wala na ba doon? Meron doon eh. Yan, dyan. Sige, tira. Bilis. So, makulay na buhay mga KABELLY. So yan, nasa Ninangan, Mexico, Pampanga tayo. So kasama ko yung pamilya ko, mga kapatid ko. Yun yung isang kapatid ko hindi nakasama, gawa ng may sakit yung anak, lalagnat. So yan, yan po yung pamilya ko. Tatay ko, kuya ko, asawa niya, saka ate ko nandyan. Extra. Extra lang po ako, di ako bida. Kasama ka ba sa pamilya ngayon? Opo. So sayang, di namin sinama yung mga bata. Akala ko bawal pa yung mga bata. So pwede na pala isama yung mga bata ngayon. Lagyan ng TV oh. Tayang magay ka. Ayan, Tita Celia Baggy. Yan, thank you. Ayan, kuya ko. Ayan. So salamat sa sponsor, Tita Celia Baggy. Yan, nadala ko yung pamilya ko rito. So ginawa ko na ngayon dahil next week mabibisi tayo. So yung mga KABELLY, naka-order na kami bago ako nag-vlog. Yan. So ito yung mga pagkain nila. Teka, ano yan, itek. Ito sisig, ano yan, chicharon, balunan, atay. Tapos nando si Jepo yung order pa ng sisig, nagpaabol. Yun. Poy, okay ka na, Poy? Okay, dalawa ka na. Ilang sisig in order mo? Dalawang order. Okay. Crispy pata. Ayan mga KABELLY, nahuli tayo. Mabilis yung mga ano natin, naka-order ka agad eh. Pero okay lang, mamaya makikita naman natin yun. So tapos ito yung bestseller dyan, barbecue, hotdog, lempo. Additional lang ba, sir? Or bago po? Hindi po, waray ninyo. Ay, hindi. Ipon. Ay, sorry sir. Okay lang. Spicy tuna pa nga. Nagre-reflect yung nilaw mga KABELLY. Puset. Tapos pampano. Ayan. Pampano. Puna pa nga. Puna belly. Tilapia. Okay na, boy? Babayaran na. Magkano? Lagi na resibo ko KABELLY. So yan, di ko sinama yung team KABELLY natin. Gawa ng ano naman eh. Pang-family to, pang-family. So sumabit si Michael. No choice tayo. Yan, sa atin na ata yan. Yan, sa amin na. So grill station nila. Grill pusit. Saan na ang gagawa mo? Tinatanong ko anong ginagawa. Anong ginagawa mo ate? Okay, thank you. Yan, shoutout ka boss. Ninangan, Mexico. Yan. Pwede ka pa tapos? Yan. So mga KABELLY, hindi masyado matao. Yan. Hey, balik na tayo sa pwesto natin mga KABELLY. So 2 times na tayo kumain dito. Kasama yung nung una yung 10k subscriber tayo. Dito namin ginawa yung
ano namin, celebration. Tapos ayan, pangalawa ngayon. Yan, Tita Celia Baki, maraming salamat. Boss, nakilala na tayo dito. Pai, konti-konti kain na. Yan o. Napakaluwag mga kabeli. Presko. Yan. Tatayo. Neneng. Salamat po. Tayo. Ayan. Hello po. Kabeli, tatay ko. Ate Jo, Kuya Aris. Yan. So ito na pala. Hindi pa kompleto ito na. Dak sa inyo yung ano, quarter leg. Kaya kain ni Teng. Kaya bunatan ka namin. Oo, Neneng. Ay, hintayin natin yung yung ibang order para sabay-sabay. Hello po mga kabeli. Tito Salamat Dave. po. Tito Dave, Tito Shout out po. Celia. Shout out. Kuya Roy Mosne, shout out po. Ate Ellen. So mga kabeli, ayan na. Bulalo. Tapos lechong kawali. Kaya na Okay mga kabeli, kain na tayo. Ayan. So kumpleto na siguro yan. Kumpleto na gan. Kompleto na po. Hindi, may sisig pa tayo, dalawa. Yan. Ang ganda ng lamesa rito, maluwag. O sige, magpahinga ka na. Tayo, putok-batok yan. Puyatiin mo to, yung kalate doon, kalate dito. Tapos yung hotdog, bigyan mo yung kapatid mo. Isa po. Kanino la rin ito kaya kayo la? Yan kumanga sa boka rin no, itong bulalo da kalito. Sandok mo ng kanin si lolo mo po. Mga macho na ganito. Ang sarap talaga. Maganda yan po eh. Kaya tatay, konti lang. Baka mamaya, pwede. Ay, tagay, ito sumangat ka. Nilagay tayo ng ganito. Gusto ko din to. Kain po tayo. Kumain ka na sa bahay kanina eh. Libre lang. Kantito doon mo na rin. Ayos ba yan? Sabihin ako. Dahil ako ang itinalagang officers in charge ni Kapinang ng Barangay Santa Ines. Lahat ng sasabihin ko, sundin nyo na ito. Oo, inaano lang isa baw. Di ba pa pwedeng pengin na lang kami sa extra bowl? Nasa baw? Ha? Okay lang yung lagay. Paubos lang natin. Very barbecue. Sarap. Wala na ba doon? Meron doon eh. Doon tayo. Wala po kayong kailangan sir. Yung sisig tol, paano pa ako? Kumakain na kami kamo. Uy, manggaga. Sino? Gusto nyo manggaga? Lawin ka. Kahit na ro. Gawa ng titinan ko ng sito. Sarap mga kabeli. Nagkakagulo sa dulo. Lagi nirarap.
Boy, kain ka na, boy. Sige po. Oo, silid siya. Parang gusto niyo mga kainin ng buhay. Parang may nililibig pa siya dun. Hindi naman namin sinasabi na nagsisinungaling kayo, no? Pero parang ang hirap ng talagang panunalaki. Paglabang ka, boy, ah. Siguro kapag nakita na lang namin mismo, doon na lang kami maniniwala. Tayo nga, Belly, nakahabog yung sisig. Yan. Tondo, nahiling nga man nun mo. Pa-picture, boss. Tinakbuhan tayo ng waiter. Boy, gitna nyo yung sisig, boy, para makakuha sila lolo mo. Belly, busog na ako. Yeah, boy. Sarap po mga kabeli. Busog. Ayan o, busog ka ba tayo? Busog na busog po. Neneng! Thank you, Kanet. Thank you. Thank you, Kam. Thank you po. Yan, Tita Celia and Tito Dave, maraming salamat po. Thank you. Hindi ko na-expect na pwede na yung mga bata. Kung alam ko lang pwede na yung mga bata, sinama namin. So, di ko na nagawang magluto sa bahay, kaya dinala ko na lang sila rito. Thank you, Tita Celia. Kel, mag-thank you ka naman, Kel. Mag-thank you ka muna. Salamat po, Tita Celia. Bakit? Maraming Dave. salamat po. Tito Dave, Tito Dave, salamat din po. saan punta? Buwan po, Kek. So yun mga Belly, tapos na tayong kumain. So yung leftover natin, pinapa-take out na natin. So yun, para sa mga naiwan sa bahay, meron pa. Yan, no? Okay mga Belly, shoutout muna tayo. Ayan, no? Hello po. Hello po. Kakaway-kaway ka. So ayan mga kabeli, shoutout ko lang. Yan, maraming salamat sa sumagot ng dinner namin ngayong gabi. Yan, Tito Dave and Tita Celia Baki, maraming salamat po. Yan, pasalamat tayo. Thank you po. Yan, tayo, thank you. Thank you po. Thank you. Okay mga kabeli, shoutout muna kay Maribik Kunanan, Mami Moto, Tita, thank you. Shoutout po. Shoutout po. Ano? Shoutout po. Doy Mendoza from UK, London. Yan, shoutout po sa inyo. Shoutout Agnes Singgi, yan at shoutout po. Telma and Erwin de Malanta from San Diego, California. Shoutout po sa inyo. Salamat po sa suporta. Noli Salvador and Imelda Salvador from Bulacan, Bulacan. Yan, shoutout po sa inyo. Bert Delpin, yan, shoutout po, Tito. Yan, Michael Kiambao. Mga kapogi, shoutout po. Shoutout po. Mga kapogi. Yan, happy birthday on November 2. So yan, late na to. Kaya Antonio Mendoza from UK, London. Yan, happy birthday po sa inyo. Belated na po, hindi na advance. Pasensya na po. So ngayon lang natin na yung shoutout natin. Kay mga kabeli, maraming salamat sa sponsor namin, Tito Dave and Tita Celia. Yan, nabusog yung pamilya ko. Siguro hanggang dito na lang yung vlog namin. Ingat ang lahat. God bless all. Thank you. Michael. God bless po. Thank you po. Salamat po. Thank you po. Okay. Thank you.